2 por 2. Engine. Kaya siya palyado. Tubig ko. Ito, okay lang. Tingnan nyo yung spark plug. Ay, wow. Ay, hugot eh. Oh, yan oh, basa. Tumatalo na yung kuryente. Sa kabila. Tubig. Ito naman ang mayroon tubig kasi ito maandar na maganda kanina eh. Ito ayos to. Taas. Try na nga pala natin guys kung okay na yung ating ginawa. Then check natin kung mayroon pang spire o wala na. Master si Manoy Ariel Rosinlo YouTube Fiber Master yan yung gawa niya si Ryan lahat na yan makikita mo warak yung anong yan yung baba na yan tapos ito kita mo yung anong yan gitak yan kung sumabit sa bato YouTube. Try na natin to. Titingnan natin kung maganda yung takbuhan, kung saan yung tagas. Yala, yala. Sige, sige. Diretso. Yala, yala. Yari. Hab number. Dito na tayo sa dagat. Ayan. Try sa dulo.
More. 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 Up. Nap. Come. Driver. Boss. Our boss. Close video. Our boss. Close. Tayo. Sasakyan tayo dito. Yan. Bago ang lahat, titingnan muna natin to. Kasi mayroon dito switch. Kumbaga, dito yung switch niya para sakaling tumaas to, mamamatay yung makina natin, hindi papasok sa loob yung tubig. We'll make video first. Public. Their side more.